Hello, gandang maga. Aral ulit tayo. Hello. Hi. Spider-Man. Okay. Aral-aral daw uli kami ni sa Tagalog. Ito. Ano to? Wow, turtle! Turtle sa Tagalog. Sinabi ko na kanina. Pagong. Bagong. Oh, Ulit good. nga, Ulit. ulit. Ano sa Tagalog ng turtle? Turtle, bagong. Okay, ito pa isa. Oh, ano to? Oh, ano yan? Waya, turtle. Ay, galing. Crocodile. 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 Ano sa Tagalog? Hindi po na siya. Ano nga sa Tagalog ng crocodile? Pulis. Bakit pulis? Kasi mga kurakot, buhaya, ganon. Nagat yun. Arr! Pulis. Buhaya ang Tagalog, hindi Shark, pulis. nagat to. Oh, shark. Paano yung shark? Ano Tagalog ng shark? Ha? Ano Tagalog ng shark? Shark? Pa? Puting. Oh, paano yung dance? Baby shark, dut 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 dut, baby shark, dut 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 dut, baby shark, dut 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 dut, baby shark, baby shark, dut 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 dut, baby shark, dut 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 dut.